Patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga Pilipinong nagpo-positibo sa Human Immunodeficiency Virus o HIV kung saan umabot na sa 4,633 ang naitalang bagong kaso sa unang 3 buwan ng 2026. Batay sa datos ng Department of Health Epidemiology Bureau o DOHEB, 95% o 4,381 sa mga bagong kaso ay kalalakihan habang 252 o 5% naman ay kababaihan. Pinakamarami ang naitalang kaso sa age group na 25 hanggang 34 years old na may 46%. Sinundan nito ng edad na 15 hanggang 24 na may 31%, edad 35 hanggang 49 na may 18% at edad 50 pataas na may 3%. Sa rehiyon, nanguna ang National Capital Region o NCR sa may pinakamaraming bagong HIV cases na 989. Kasunod ang Calabarzon na may 808, Central Luzon na may 551, Sorsogon na may 277 at Davao Region na may 263. Sinabi rin ng ahensya na pabata ng pabata ang mga nagkakaroon ng HIV. Noong 2025, naitala ang pinakabatang HIV positive cases sa bansa sa edad na 7 at 12 taong gulang.